batay sa pinakahuling order ng Court of Appeals, ay may order siya na palitan nga yung entry ng bronchopneumonia at may lagay na gunshot wound, no? Ang maring naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Maliit man tagumpay ito sa bahagi naming mamamayan, pero may kailangan tayong tumukin. Later on, kung magkaroon ng compensation, halimbawa lang po, no, or any remedies na available sa kanila batay sa batas, ang mismong death certificate ay magiging legal impediment para makahanap siya ng justisya. Hanggat kaya namin ilaban ito, hanggat kaya natin tayuan ito, magsama-sama po tayo. Lalaban po at titindig si Tatay Rodnyo. Kapag tinanggalan mo ang isang pamilya ng isang miyembro, para mo na rin tinutulan ng kamay, ng paa, ng puso at hininga yung pamilyang yon. Hinihikayat ko ang mga nananahimik, natatakot, pang mga biktima ng war on drugs ni Mr. Duterte. Ngayon ang panahon na kayo'y dapat lumabas. Bukas po ang pintuan ng ideas upang kayo ay mabigyan ng libreng legal na serbisyo. Lumalapit po kami at lumalabas ngayon na meron po tayong pahihinatnan, na meron pong mangyayari, na maaari po itong maikorek at maitama at yung mga katotohanan po ay talagang mailabas. Buhay na may dignidad ang buod ng karapatang pantao. Walang dignidad kung patuloy ang pagtatakip at pagtatago ng katotohanan. Iniuulit namin ang aming panawagan na magsagawa ng imbestigasyon at magkaroon ng isang truth commission upang magsimula ng paghahanap ng katotohanan kaugnay nitong ginawang war on drugs.